3G SIM to 4G for better data, faster speeds versus 3G signal. Visit globe.com.ph to set an upgrade appointment. Kung kailangan maging wise dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na wag kaya Surf kayang-kaya. May dagdag pa Surf Mega, Mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Laki, 50% more versus 50 grams sachet, pero 550 SRP pa rin. Pilipinas, smile and be part of PCSO's 86th anniversary. Sa bagong pakotes ng PCSO, bibida si Juana para makasali maghanda ng lotto tickets and Juana pictures ngayong may pandemya. 20 photo entries ni Juana ang pipiliin. I-email sa marketing@pcso.gov.ph mula October 16 to 30, 2020. You can win as much as 15,000 pesos. Announcement of winners will be on November 27, 2020. For complete details, ilike ang Facebook page ng PCSO Games Hub or visit www.pcso.gov.ph. This is Greg Spejo, your captain speaking. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Taos-puso po akong nagpapasalamat at nakasama ko kayo sa aking huling paglipad. Sa aking may bahay at sinamahan niya ako sa pagkakataong ito. Sa 35 years sa serbisyo, ang tanging sekreto ko ay ang piloto ng aking buhay. Si Jesus. Gabay ko ang Colossians 4:2. Maging matyaga kayo sa panalangin, laging handa at nagpapasalamat sa Diyos. MX3, tagapaghatid ng magandang balita. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. 24 hours ang germ protection ng Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Protektahan ang kalusugan ng pamilya. Mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Mag-Shield Bath Soap. Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Filipinos in America. Kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congresswoman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tinggi ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat mahal kita. Kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat mahal kita. Sapagkat mahal kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Nilayasan, iniwanan na. Dinggi ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat mahal kita. Mga kasama, ngayong araw ho ng linggo ay
Maulang linggo ho sa ating lahat dito sa Metro Manila. Bumuhos pong ulan tulad ho kahapon. Siyempre, abalang-abala yung ating mga kababayan sa paghahanda pa rin po sa Pasko at Bagong Taon. Parang wala nga pong COVID-19. Sapagkat mahal kita. Sa totoo lang, grabe yung tao para pa rin pong langgam sa mga eskinita, kalsada, malls at sa mga maliliit at mga nasa kalsadang tinda-tindahan, yung mga baratilyo, yung tawag po sa amin. Anyway, mga kasama, yung mga maiinit na usapin sa Amerika, alamin natin. Dahil makakasama ho natin sa US of A, RNN, New York, USA, si Don Lino, Celle. At mula sa Pilipinas, ako si Radyoman Lourdes, Escaros. Sapagkat mahal kita. Magandang gabi, Don Lino. Sapagkat mahal kita. Yeah! Magandang umaga sa iyo, Miss Lourdes Escaros. Sa lahat ng nakikinig sa buong daigdig. Specifically sa Luzon, Visayas, and Mindanao at dito sa Estados Unidos ng Amerika. Well, papaspasan natin ito tulad ng dati. Marami tayong dapat na ihatid na mga bali-balita na pinag-uusapan dito ng mga Filipino-Americans. That's right. Ang isa sa ating pag-uusapan mamaya ay si Peng Peng. That's right. Peng Peng. Malaking balita yan. Hindi nga ma-pronounce ng mga Amerikana yung pangalan eh. Anyway, ang iskandalong inaabot dito ngayon ng presumptive na Pangulo ng Amerika na si Kalansay Biden. That's right. Katakot-takot na iskandalo ito. Isasambulat natin dito sa palatuntunan ito at malalaman nyo riyan first hand sapagkat ito ay nagkainitan Huwebes, Biyernes, dyan sa inyo Sabado, Linggo na yun. You know? Anyway, walang katapusan na ito. Itong iskandalong sinasagsak ngayon ni Biden hanggang siya ay kung uupo sa kanyang inaugurasyon, hindi siya titigilan ng mga media. Miski yung mga kaibigan niyang mga media dati. Anyway, sa magandang balita muna, Miss Lourdes Escaros, nagmamalaki tayo, mga dugong Pinoy, na naging highlight ang isang Filipina na ano ba ang tawag doon sa mga Ilonggo? Ano yung kanilang probinsya dyan? Sa Bisaya, anong tawag? Probinsya Iloilo? Say that again? Ang tinatanong niyo po, Don Lino, ay yung probinsya? Yeah, tinatanong ko, Ilonggo kasi. Hindi ba pag sinabi mong Ilonggo, tao yun, Ilonggo. Oo. Yan, Ilonggo yan. Yung Ilonggo na yon, anong probinsya niya? Anong pangalan? Iloilo. Okay, now I remember. Alam mo naman na medyo mapurol na Don Lino dun sa mga dati sa ulado ko, buong capital ng buong Pilipinas. Mga, you know, probinsya ngayon, medyo pumapaltos na ako ng konti. Anyway, si May Parsons, ang kauna-unahan na nurse sa buong daigdig na nagsaksak ng aprobado na COVID vaccine. Sinagawa niya ito sa London, sa isang pagamutan doon na walang malaki. Okay? United Hospital Coventry. Ulitin natin ang pangalan. Bata-bata pa ito. Siguro mga wala pang 40 anyos ito
May Parsons. Kaya I'm sure na ang esposo nito ay British, kung hindi man American. Tuwan-tuwa ang mga nandito sa ospital at kumalat ito dito sa Amerika, kumalat sa iba't ibang panig ng daigdig. I just don't know kung umabot dyan sa inyo at napag-usapan. We have to be proud sapagkat siya ang unang nagturok. At tuturukan niya uli sa isang linggo si Grandma Keenan. Ang first name ay medyo nakakalimutan ko. Okay? Maganda ang naging resulta at itong si Grandma Keenan ay magna 91 years old na. Kaya yung sinasabi nung iba na natatakot sila na magpaturok, yun muna ang aking pag-uusapan. Let's not be negative about this vaccine. Okay? First of all, dalawang manufacturing companies ang involved dyan. Pisahan natin itong Pfizer Biotech N. Naguguluhan yung iba. Bakit daw ganun ang pangalan? Ganito, ang Pfizer ay American company. Base yun dito sa Amerika. Yung kanyang katambal na manufacturing company ay nasa Germany. Ang pangalan nun ay Biotech N. Alright? So, nagsama yung dalawa. Kaya yun ang unang lumabas na COVID-19 na bakuna na sinasabi at sinisigurado na ngayon na ang kanyang efficacy, sa Tagalog yung kanyang bisa ay lagpas-lagpasan na ng 95%. Okay, meron pang pakikipagsapalaran pero para sa mga dalubhasa, hindi na dapat matakot ang mga mamamayan sapagkat dito sa Amerika, kayong mga nakikinig na mga Pinoy dito, okay? Lunes, emergency distribution, 100 million. Kailangan maubos kagad bago magkatapusan ang Disyembre. Sapagkat tinaningan ni US President Trump ang pinuno ng FDA, Federal Drug or Food and Drug Administration. Sinabi na kapag hindi mo pinirmahan yan, ngayong sinabi na sa advisory panel ng mga dalubhasa, ng mga scientists, ng lahat-lahat, mga doktor, ng mga pinag-aralan nila, yung natapos na COVID-19 vaccine na ngayon ay naisumiti kahapon, Biyernes dito, Sabado sa inyo, sa Philippines. Sabi ni Trump, ano pa ang inyong hinihintay? Bakit ayaw niyo pang pirmahan yan? Sinabihan niya yung pinaka-pinuno ng FDA dito sa Amerika. Pag hindi ko nakita ang pirma mo riyan, mamayang hating gabi, which was last night, isubmit mo na resignation mo by tomorrow, Sabado. Headline kagad. Kinabukasan. Let's roll. That's right. Let's roll. Labas ang bakuna sa Amerika starting Monday. You know? So, ang pinag-uusapan ngayon, Lourdes, bakit yung iba may agam-agam? Sinasabi na hindi sila kumbinsido pa sa sarili nila kung sila'y magpapaturok.
Sapagkat yun, bakuna na yun mismo ang COVID-19 na virus. Baka naman Don Lino. Okay? I think depende kasi sa kumpanya. Depende sa kumpanyang gumagawa ng vaccine. Well, let me finish this. Hindi mo pwedeng masabi na yung kumpanya ang iyong paninindigan. Parang baril yan eh. Okay? Mahusay gumawa ng baril ang Smith & Wesson. Ano ang kahusayan ng Beretta? Ang Walter PPK. Hindi mo pwedeng sabihin na yung mga manufacturer na yon ang iyong aasahan sapagkat may mga pumapaltos. Pero lahat mahusay. So I don't want to extend the argument on that. Pinag-usapan din dito yan. Because Pfizer has been doing vaccine for years. Hindi ka pa pinapanganak. Hindi pa ako pinapanganak. Ang natatakot yung mga tao dahil sa kawalanghiyaan ng media. Lahat ito kasalanan ng media. Yung pananakot na ginawa nila doon sa mga tao. Magsasalita ba ang US Admiral na nangangasiwa ng warp speed na combine ng Pfizer at saka ng military at saka ng BioN kung hindi seryoso yung mga agam-agam ng mga tao? Naging politicized pati. Saka nakakita na nung bago nag-eleksyon, ang Boricay na vice presidente na kasama ni Kalansay, Biden, nagsalita, ay, matatapos na pala yung vaccine. Pero hindi ako magpapaturok kung ang presidente ng Amerika ay si Trump pa. Palagay ko naman, kahit si Raulo, malalaman na walang kasaysayan yung salitang yon. Pero maraming mga tanga, gago rito sa balat ng lupa, sasabihin, ay, sinabi ni Kamala, hindi siya magpapasaksak dahil ang presidente si Trump. Pero ngayon, isa siya sa nagkukumahog na kailangan ilabas na dahil nanalo sila, di umano. So there are a lot of factors here. You know? So pakinggan muna natin itong sinabi ni US Admiral sa medisina na nangangasiwa nitong bakuna sa buong daigdig. Pfizer, BioN, nagsalita na siya for the first time para hindi maging magulo ang distribusyon at ang pagbibigay ng mga bakuna sa mga mamamayan. Narito si Admiral Goel. So I think it's very important that we provide the Americans with facts. About 50% said they will get it. About 25 to 28% said they're unsure, and then a much smaller percent says they won't get it. So we clearly have people who are unsure, and this is a transparent process. Everything that you know, that we know, you know, it's been put out on the web. You have independent advisory committees who are looking at this. And look, when you're looking at a vaccine like the Pfizer vaccine, if I had to give it a grade, it's an A+ or an A++. This is 95% effective, and the side effects that you see, I don't even think you should look at them as side effects. It just means your immune system is working. Like you have a sore arm or maybe a little low-grade fever. This just means your immune system is actually reacting the way it should. So this is a remarkably safe vaccine. I would anticipate Moderna to be about the same since it's very similar technology. And then we'll wait to January to
Ang ibig sabihin ng across the board, ilang buwan na ginawa nila yan. Simula pa noong Enero. What are we now? We are in December. At nagsama-sama ang pinakamalalaking mga pharmaceutical companies. Kaya inihambing ko sa barel yung sinasabi mo kanina na nagtambal ang Beretta, ang Walter PPK at ang Smith & Wesson, ang pinakamagagaling na gumagawa ng handgun sa buong daigdig. Pero ang mga tao hindi pa rin kumbensido. Sa sarili nila yon, agam-agam nila yon. At ito ang hindi maganda. Bagamat pinupuri natin ang Pilipina na si May Parsons na unang nagturok sa Britanya sa isang grandmother doon, ang komunidad ng mga nurses, including there in the Philippines, kasama sa survey na ginawa ng American Medical Association of Nursing. 30% lang ang magpapasaksak sa kanila. Ang 70%, 70%, hindi pa sila kumbinsido. Maghihintay daw muna sila na mauna yung iba. I'm talking about doctors, I'm talking about nurses, I'm talking about medtechs, I'm talking about the entire medical profession. Natapos yung survey noong Miyerkules. Sapagkat malapit nang ilabas eh. So, kung yung may mga mataas ang pinag-aralan at talagang profesyon nila at sila ang mga frontliner, bakit may agam-agam sila? Ano pa kaya yung nagtitinda ng kamote dyan sa inyo sa tindahan ni Aling Ine? Diyan sa palengke, Pasay. That's what I'm trying to say. This is a high-level accomplishment na ginawa ng mahuhusay na mga pharmaceutical companies. Now, I don't know anything about the Russian-made sapagkat yung Russian-made nagkaroon ng problema. Sa totoo lang, may nadisgrasya. Pero isa, dalawa, hindi dapat matakot ng tao. At yung sinasabi kanina ni Admiral Guire, ang pinaka-side effect, sasakit yung iyong balikat, medyo baka sinat ang abutin mo, magdamag, medyo sisipunin ka. Katulad bakuna na taon-taon na ginagawa natin. Meron bang natutodas? Ilang taon nang ginagawa yan? Hindi lang sila sigurado dahil sa takot dyan sa COVID-19. Sapagkat exaggerated yung mga pagkaka-report ng ibang mga media. In-emphasize nila dun sa mga na-infeksyon. Lalo na yung mga tinetest ng volunteer. Pupunta sila dun sa parang pipila dun sa palengke, sa ilong. Wala naman nararamdaman, asymptomatic, ayun, sasabihin, teka muna, punta ka muna sa ospital. Kahit dito sa Amerika, ganun na nangyayari. So, nagkaroon ng malaking problema, kaya narinig yung nagsalita
ang nangangasiwa na admiral sa militar ng Amerika. Na huwag matakot, pero ang naging desisyon dito sa Amerika, hindi gagawing mandatory. Kahit na sa ospital ka naghahanap buhay, nurse ka, doktor ka, janitor ka, o kahera ka ron, kung ano man, nobody can be forced to take the vaccine. Di pwede. Pagka sinisanti ka ng ospital, demanda ang ospital. That's right. Sinasabi lang nila, kung ayaw nyo magpagbakuna, basta't ipagpatuloy nyo lang ang paglalagay ng maskara sa inyong mga bibig. Oo, ganon. Sangayin ako ron. Ako, wala akong apprehension. Sinabi ko na yan. Ako muna mauuna sa pamilya ko. Magpapasaksak ako. Ako matatakot. You know? Ngayon, kung ang gumawa, yung mga tao doon sa Wuhan, China, ng mga walang respeto sa buhay, hindi ako magpapasaksak. Kahit ako bayaran ng 1 milyon. Tapal ko pa sa mga bunganga nila yon. Doon ako sasangayon na kung doon manggagaling ang bakuna sa komunistang China, malaking kabalbalan para sa akin. That's me. Okay? Ngayon, kung in love kayo sa gawang China, di dyan, bumili kayo dyan sa mga pharmacy sa ukay-ukay kung gusto nyo makamura. Now, you have to remember, itong emergency distribution ng Amerika will be libre. Hindi ko alam kung paano gagawin ito na ibibigay sa mga ospital, sa iba't ibang mga organisasyon ng medisina sa buong daigdig. Dahil we have to bakunahan kulang-kulang 6 billion. Aabot daw ito ng hanggang year 2022. Ang sabi ni Bill Gates kahapon. Nagtataka rin ako, bakit nakikialam si Bill Gates dyan? Pero hindi ko na iniintindi yun. Pero gusto ko, masaksakan ako nang ako hindi na ako lalakad-lakad dyan na may maskara pa. Dahil ganun pagka nasaksakan ka, basta't meron kang dalang card na ikaw may bakuna na, you don't need to, for a few weeks, pero eventually, hindi ka na magmamaskara. That's right. Oo. Kaya, kayong mga nakikinig, hindi ko kayo, dahil alam ko marami akong followers dito sa Amerika. I don't know about in the Philippines. Marami nagtatanong sa akin, I will take the vaccine. Next week. Starting Monday. It's up to you. Hindi kayo pwedeng pilitin. Kaya pag dinatnang kayo ng tawag, o sinabi sa inyo ng inyong mga manggagamot na kailangan pumunta kayo doon sa ospital at magpabakuna, magdidesisyon kayo. Hindi kayo pwedeng pilitin. Dahil yung iba akala sapilitan. Okay? So, actually, narinig nyo sinabi ni Dr. Guire, Admiral, kanina. Ang average na ayaw sa buong Amerika, 50%. Ang ibig sabihin, kung 1 milyon na mga tao
Kalahating milyon ayaw, hindi pa kumbinsido. Kalahating milyon, kumbinsido na. Kung ano man ang pinagbabasihan nila, nasa sa kanila na yon. Basta ako, I trust US made. I trust German made. I trust anything that's made in the Western Hemisphere. I do not trust anything made by China. That's all. No, komunista yan. Ngayon, dito, yang ang nagiging problema, hanggat hindi na-solve yung problema ng COVID-19 and all this, ang mga gobernador dito sa Amerika at sa ibang mga bahagi ng mundo, pinasasara nila yung kanilang mga negosyo. Hindi siguro mga nagsipag-aral na hindi nila alam ipabagsak ang kanilang ekonomiya at mag-aalsa ang taong bayan. Kaya dito sa Amerika nagumpisa na. Kinalampag yung binanggit ko last week, si Governor Newsom sa California, kinalampag siya ron ng mga mamamayan. Ang daming Pilipino ron. You know? San Francisco, Los Angeles, San Diego, and all that. Sinasabi, pasara ka ng pasara ng mga tindahan, bilyonary yun na pangasawa mo, sira ulo mo. Paano kami? Sa totoo lang, this is the breaking news. 500 restaurant ang masasaran sa New York. Maraming malilay-off, ang daming Pilipino na mga kumikita ng maganda sa mga restaurants niya. Huwag naman sana makasama yung mga paborito ko. Nakatulad ng Smith and Wolinski. Katulad ng ini-istampa yan nung araw ni Ginang Marcos sa East, side New York. Ang The Sign of the Dove. Marami yan eh. Pero narinig ko na yung mga magsasara. Nagdeklara na ang mga management. Kalalaki niyan. At malalaki ang kliyente nila. Hindi na nila kasi kayang sustinihan. 1 taon eh. Na walang kinikita yung kumpanya. Bayad lang sila ng bayad. Ng tulong doon sa kanilang mga tauhan na aawa sila. Eh, siyempre, hindi na nila kakayanin na itutuloy pa rin daw. Sasaran, malaking kabalbalan. Pakinggan natin ito. All of what's going on, even including with the lockdowns and the pandemic, have disturbed Americans across the board, including in Deep Blue, California. Yeah, speaking of Deep Blue, California, we've seen the hypocrisy. You stay at home, you don't go to the restaurant, and we've seen that all over the place, all over the country, where these governors or lawmakers are shutting things down, telling you need to stay at home, but yet they're going to visit family in another state. It's hypocrisy. And lawmakers ordering effectively their citizens to stay at home. They're telling them that they're the problem, that what you're doing is causing the death of people. But this is what becomes problematic, is how can you take orders seriously when those telling you it's about life and death aren't taking it seriously? Somebody went up to one of them at this dinner, and this person actually said, can't we even just have dinner? We want to live our lives, and we're gonna, we're looking at this, and Americans, look, we care about ourselves and our future, but my goodness, if they're doing it on something like this, if they're lying to us, we don't know. Well, most of us really believe now that perhaps politicians don't know what they're doing. There's no science or data to back up outdoor dining being a problem. Admiral Giroir said it's not a problem. The CDC said it's not a problem. They say the schools should be open, but these states like Michigan and California choosing to do it. And now they're trying again. How about the fact that his companies that evidently are in a blind trust
the city of Los Angeles don't care that they're Democrats. They just want to stay open because tens of thousands are going to be closed for good soon, Tammy. Final thought? This is a radicalization, Brian. You guys, this is radicalizing regular Americans. Americans get radicalized very quickly when we see we're being taken advantage of, and that's what Americans are seeing now. You better believe it. Kitang-kita namin. That's what we are seeing now. Sabi ni, Tommy Bruce, isang, bantog at ikinagalang na pandit dito. Talino. Kasi, yung mga gobernadores na panay ng mga kakampi ni Kalansay Biden, dahil walang Republican na gumagawang ganun eh. Wala. Hindi nagpapasara ng kanyang kumbaga dyan sa inyo, probinsya. Wala nagpapasara ng state. Itong mga Democrat, yung isa nagpunta ng Hawaii. Kasama yung mag-anak niya ron. Pagkatapos naglabas ng press statement, sinabi na kayo dyan, Idaho yung state niya, kung saan mang impyerno yon, walang lalabas sa inyo hanggang matapos ng Pasko. At hindi kayo pwede na magbisita ng sosobra sa 5. At kung kayo'y nasa labas ng inyong bahay, hanggang 10 lang. Anong kalokohan yun? Kaya binanatan siya sabay-sabay dito. Skandalo sila. Nagsama-sama sila ni Kalansay. Pero siyempre, mas malaki ang skandalo ni Kalansay. Biden. Newsom. Sa California. Nabanggit ko na ito last week. Yung restaurant to na kung tawagin French Laundry. Mga dekalidad lang ang pumupunta ron. Doon siya nakita na kumakain kasama yung asawa, kasama yung mga ibang mga lobbyist, yung mga, mga political, nila. Ilan sila ron? Baka mga 20 yata, o 30 na yun eh. Pero ang utos niya sa mga taga-California, huwag kayong lalabas. May curfew. Doon sa mga pook na nabanggit, 10:00. Kung hindi, ipadadakip ko kayo. God dog it, He wants to be a dictator. Yun ang mga hindi nyo alam na hindi sinasabi ng CNN dyan. Mga peke, mga binabasa yung dyaryo. That's what's going on. That's right. Ngayon, iwan na muna natin yung topic na yan ng COVID. Basta't ang masaya, magkakaroon na ng distribution hindi lamang sa Amerika, kundi sa buong daigdig. That's right. Buong daigdig. Sabi nga nila, ito na ang pagtatapos ng pandemya sa buong daigdig. Hindi lang natin alam kung I will repeat what I said, kung hanggang kailan matatapos na iniksyonan ang mga tao sa dami ng tao rito sa balat ng lupa. You know what I mean? Anyway, dito sa Amerika, may nadiskubre na ito palang anak ni Kalansay Biden na itinatanggi na wala siyang ginawang kabalbalan sa China at hindi siya tumatanggap ng salapi nung ang tatay niya ay vice president pa lang. Lahat yan ay itinanggi niya. At ang mga hudas dito na mga media sa Amerika, na binabanggit ko kanina, na nasasapalan ng kwarta sa mukha, sinabi, no, wala yan, paninira lang yan ng grupo ni Trump. Kasi eleksyon.
Pati ang 60 Minutes, si Leslie Stahl, napahiya. Sapagkat i-challenge niya si Trump nung in-interview niya. Sinabi ni Trump, bakit hindi niyo iniimbestigahan kayong fourth state, kayong mga media? Hindi niyo iniimbestigahan yung anak ni Biden. Na yan ay naglagi, yan ay isang drug addict, yan ay pupunta sa iba't ibang bahagi ng Middle East, sumasakay sa Air Force 2 at sa China, kinagkatiwalaan ng equity yan ni Jinping ng $1.5 billion. Of course, nagulat ang CBS, 60 Minutes. Oh, ano ang sabi ng estupida na si Leslie Stahl? Alam ko marami nakakaalam sa inyo dyan kung anong 60 Minutes. Nawalan sila ng kredibilidad. Dahil nung sinabi nila kay Trump sa interview, Mr. President, we don't believe that. Di kami naniniwala dyan. Baka galit ka lang sa kanila. Humiling na lang si Trump. So that was before the election. This week, yung mismong si Hunter Biden, hindi ko alam kung ano ang nagtulak sa kanya, lumabas sa media. Lumabas, ulitin ko, he came out to the offense. Yes, it's true. I'm under investigation by the FBI. I'm under investigation by the CIA. I'm under investigation by the Internal Revenue Service, yun ang BIR, sapagkat hinahalungkat yung mga nakasama ko sa negosyo na gumawa ng money laundering. My God, makukulong ito. Seryoso. Kaya hindi malaman ngayon ni Biden sapagkat walang naniniwala ng mga kaibigan ni Lucifer na hindi niya alam ang ginagawa ng kanyang anak. At ang sinasabi niya pasensyahan niyo na lang kasi drug addict siya At ayaw niya sumagot sa media. Bakit ngayon natataranta siya ngayon? Na yung magkakaroon siya ng inauguration, ang isasalpak sa kanyang mga tanong, ito, kahapon, Biyernes dito sa Mario Joseph. Nagtago siya sa basement nila, literal. Kada labas niya. At kasama pa yung kapatid sa iskandalo, yung Jane Biden. May negosyo sila. At ngayon, ang mga headline, Biden crime family. My God. Kaya sabi nga ni Trump, nung hininga ng tawag din ng comment, sabi niya, I'm very disappointed. Nung in-interview ako ng 60 Minutes, sinabi ko na yan kay Leslie Stahl. Pero ano ginawa nila? Pinagtawanan nila ako. The President of the United States. Hindi nila inimbestigahan. Sa halip, hinintay muna nila na matapos ang eleksyon. At kung yun nalaman ng mga tao rito sa Amerika, na may problemang ganung kalaki yung anak ni Biden at pati siya posibleng madawit, sapagkat itinanggi niya yung sinasabing, sino yung sinasabing mastermind? The big guy. Tumatanggap yun ng 10% raw. Ngayon, lumalabas na lahat pala yan, sinasamsam na pala yan. 2018 pa. Hinahalungkat na ang problema ng mga Biden. Sapagkat doon sa ginagawa ng anak. Jesus Mario Joseph, paano ngayon ang mangyayari niyan? Si Hunter, pakinggan natin. The U.S.
Security investigating, the FBI is looking, the IRS. There was some there, and we don't know where it's going to go. But until now, the media has played it down, especially before the election. About the guy that knew him, that was brought into the Biden family by the brother, by the daughter-in-law, and by Hunter Biden to help run the fund that would include China, Kazakhstan, Moscow, and the Ukraine. Tony Bobulinski. Yeah, Tony Bobulinski. He decides to come forward after the debate. Not many people covered him, and sit down with Tucker Carlson and say, this is my interaction with the guy that could be the next president of the United States, who denies ever meeting him, never been asked directly about him, and claims publicly he knows nothing about Hunter Biden's investments in the 87-page report by Senator Johnson. So full of facts is it that that's what really prompted Tony to come forward and say, this guy's double dealing behind my back. They revealed in the 87-page Senate study, not refuted, he's got deals going to Ukraine, Russia, Kazakhstan, and Chinese nationals, including people linked to the Chinese government. You know, the guy that Vice President Biden played basketball with, President Xi, they did when he went and visited. So we have links from Hunter to Sarah Biden to James Biden. They all lied about not knowing anything about Hunter Biden. And why does it matter? Because the big guy referenced might be the big guy in the country, the President of the United States. And isn't it interesting? It comes out now. How do you ignore the fact that Hunter Biden came out and admitted this investigation was taking place? Howard, right? The IRS and the FBI are investigating, but if he's ultimately, he's found guilty of tax evasion, I don't know how bad that hurts Joe Biden. Is it Joe Biden? It's not helpful to the family, but nonetheless, it would be terrible. But if Joe Biden got $10 million and didn't declare it, it's a problem. That's what this is all about. A suspected... Well, palagay ko naman, naiintindihan niyo yung mga usapan kahit na Ingles. Skandalo! Iba, naririnig niyo ba yon sa CNN dyan? Of course not. Inaalagaan nila si Biden kalansay eh. Pero napipilitan na sila ngayon dahil binanata na ng Wall Street Journal, binanata na ng New York Times, at nangunguna ang New York Post. Walang baho na hindi lalabas. Ang kanila lang na tatalunan, dapat pa na wag munang birahin si Biden hanggat hindi na-inaugurate. Dahil yun, January 20 pa yun, matagal pa yun. Eh wala na, hindi na nakatiis. Itong mga patitinong periodista at mga commentators sa television at radyo, walang pinag-uusapan kundi iyan at yung pinakamalapit na kaalyansa na congressman ditong si Kalansay Biden. At ano ang kanyang iskandalo? Si Peng Peng. Inihiga niya si Peng Peng ng ilang taon dito sa Amerika. Hindi niya alam na espiya pala ng komunistang China ang bruha. Jesus Christ! What a scandal, you know? Pakinggan natin. Chinese spy. That woman right there, Feng Feng or Christine Feng, targeted up-and-coming political leaders at the local level, including Eric Swalwell when he was back at the city commission back in the day. Then in 2014, she actually helped him bundle money because it's prohibited because she's a foreign national. But nonetheless, he was given a defensive briefing by the FBI and said, she's part of a Chinese influence campaign, right? And that's when he cut off the relationship. When he was approached by the FBI, also we know that according to Axios, he was involved in networking and romantic or sexual relationships with at least 2 Midwestern mayors and others. So there are other people who know this story. Well, we have the right to know. They should be transparent about this. If they're Chinese spies working for our congressman, we should know about that. I want to know who the Midwestern mayors are. Right. I'm sure that'll come out. Well, it turns out
Wall Street executives down the block to push the Trump administration to stop with the tariffs. Social media? Yes, or they're trying to, believe it or not, get an 18-year-old, train him to be a spy, and get him into an American college, probably in replacing an American at an elite college. And that's what this woman's doing. She's like, oh, I'm a college student. I'd like to learn more about America. I think I'm going to intern with this harmless lawmaker over in Dublin, California. And next thing you know, turns out they targeted him as an up-and-comer or an ambitious person. He ends up being on the Intelligence Committee. Bingo. I'm sure she's living a life of luxury back in China now because it was a big hit. This is a major story. You better believe it. Big story. Sapagkat yung Eric Swalwell nasa Intelligence Committee ng Kongreso. Yung Judas. Meron siyang access sa classified and confidential na intelligence ng Amerika. At again, narinig nyo, sinabi nitong mga pundits na ito, the sexual relationship, mahabang panahon, inihihiga nyo sa kama si Peng Peng. Hindi niya alam, pinepeng-peng pala nito ang mga impormasyon sa Kongreso. At bigla na lang bulalakaw na nawala. Ando na, sa Communist China. Kung hindi ba ulul itong mga ito? Ito ba magpapatakbo ng bagong Amerika? Jesus Christ. Tutuloy natin yung peng-peng na yan. That's right. Isa pa. He claims that leadership knew about the defensive briefing, that the FBI suspected she was a spy, and that she had another intern using our college system. They come over to China. They can't learn it. There's no colleges in China. They have to come to America. A lot of them are spies, so they, I'm being sarcastic, so two of them are in there, and she still gets a position on the Senate Intelligence Committee. Why didn't the Intel Committee no one knew about it? The Republicans, at least the Republicans are saying they didn't know about it. Adam Schiff and Democrats won't answer the question. Right. You look at the media narrative, there is a double standard. What happens to a Republican on TV is much different than what happens to a Democrat like Mr. Swalwell. We were talking to Florida Congressman Matt Gaetz about an hour ago. He had this observation about hypocrisy. If I was dating a waitress at a Chinese restaurant, they would be burning a hole through my front door with the mainstream media's, lights and cameras. And it really shows, I think, a desire to go after Republicans at every cause and then to protect Democrats. And sadly, often you get the same double standard from the media reflected in the activities of the FBI and the Department of Justice. When Democrats are targeted by foreign intelligence, they get a defensive briefing. When Republicans are targeted, they get impeachments, investigations, and threats of jail time. So it really is a double standard. Ang isa lang na ikinakukonsume rito ni US President Trump, bakit anya ang kanyang Department of Justice, ang kanyang FBI, naghintay nang makatapos ang eleksyon bago ini-leak o bago inilabas sa media yung kanilang mga alam at inauthenticate nila na yung pagkakaamin inamin ni Hunter Biden na siya under investigation. Malungkot. So huli na ang lahat. Ngayon, yung lahat na sinabi sa kanila ni Trump at saka yung mga accomplishment ni Trump, ngayon, hindi ko malaman kung anong gagawin. May dalawa pang kaso ang inaayos sa Arizona, saka sa Michigan. Pero kung ako ang tatanungin ni Trump, he might as well go to, Miami. Magpa-jogging-jogging na lang siya ron. Walang silbi itong mga inutil na ito. Anyway, Lourdes, kapunan mo kami rito ng kahit na para
merong mahagip ng mga bali-balita ang mga Pilipino rito sa Amerika. Well, sa ating mga kababayan, particular yung mga uuwi, ng mga manggagawang Pinoy, sa Pilipinas ay pinatutupad yung social distancing at sa mga restaurant or mall ay mayroon pong sapat na kapasidad lamang na pwedeng papasukin at pwedeng pumunta yung isang mamamayan. At kung sila po'y pupunta sa ilang mga lugar dito sa Metro Manila, for example, sa Pasig, kinakailangan po nila mag-download ng Pasig app at hindi ka makakapasok sa ilang establishmento or I think sa lahat ng establishmento kung wala kang Pasig app. And I think ganun din sa ibang mga lugar. So, nilinaw ko lang doon, Lino, na yung binabanggit mo kanina na inaayawan nyo sa Amerika, pinatutupad yan dito. Kung wala silang dalang It's an application. It's Pasig App ang tawag nila doon. So sa cellphone yon, yung iba dina-download yon, then i-screenshot mo lang. So pupunta, halimbawa, for example, pupunta ka sa mall. Bago ka makapasok sa mall, ipapakita mo yun sa guard. So i-scan yun. So kapag wala kang ganon, hindi ka makakapasok. So may mga ibang lugar naman yung safety app ng ITF. So, yung sinasabi mo kanina na hindi nagugustuhan ng mga Amerikano because of a limited capacity, curfew, dito sa Pilipinas, pinatupad yan lahat, para sa kapakanan at kaalaman ng ating mga kababayang OFWs. Meaning na kahit na ilan? Kahit na ilan, pwedeng pumasok sa restaurant? Hindi po. Hindi nililimit. Hindi po, limit po talaga. Limit, social distancing, dapat naka-mask and shield, may curfew. So, napaka-ingat ng ating gobyerno dito sa Pilipinas at pinatutupad ho talaga yan sa buong Pilipinas para po dito, para makaiwas sa pagkahawa o pagkalat ng COVID-19. Well, that's the Philippines. Dito hindi pwedeng gawin yon. Mm-hmm. That's unconstitutional. Kaya iba ang patakaran. Dahil sinabi na ng mga law enforcements dito, hindi namin huhulihin, hindi namin titigitan ang mga mamamayan. Lalo na kayong mga hipokrito ng mga politiko. Kayo lalabas, pero yung mga tao ikukulong nyo. Malaking kabalbalan yun. Kahit na isang inutil, hindi pwedeng sumunod doon sa kautusan na yun. At hindi nga pwedeng gawin dahil it is unconstitutional. So anyway, lagi bang umuulan dyan sa inyo? Parang every time tayong nagkikita sa Himpapawid, laging ang opening mo umuulan. Oo, kasi doon, Lino, parang siya? Because of parang siya, dalaw na ulan. Hindi naman sabing buong maghapon. 1 o 2 oras uulan, tapos buong maghapon mainit na. At ang kagandahan sa mga panahong ito, medyo maganda na yung ihip ng hangin, medyo malamig na. Dahil nga po Pasko at alam natin nag-snow na sa iba't ibang panig ng mundo. And nararamdaman namin yung medyo malamig na pong hangin dito naman sa Pilipinas, Don Lino. Yung ba yung tinatawag na hanging amihan? Opo, mas malakas yan pag January to February na. Yung sinasabi nilang patuyo. Masarap yun. Masarap na panahon yun dyan. Enero tsaka Pebrero, my favorite months in the Philippines. Malakas pa yung hangin. Opo. Anyway, thank you, Don Lino. Kaibigang Lourdes Escaros, maraming salamat sa iyo. At again, I'm announcing it for the benefit of the Filipinos here in the United States. Alam kong napakaraming nakikinig dito. Alright? At may rebroadcast ito. At pwede nyo kagad na pasyalan ang YouTube. That's right. Basta ilalagay mo lang yung petsa, December 13. Lalabas, maririnig nyo kaming dalawa ni Miss Lourdes Escaros. Maraming salamat, Don Lino. Biyahe, Lunes. Nako, iniksyonan dito, iniksyon doon. Pero iba hindi mo pa-iniksyon. Ano sinasabi mo, Lourdes? Okay po. Malinaw po yan. Maraming salamat po.
Okay. We'll see you next week. Looking forward dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas. WRMN, New York. Back to you, DZXL. Maraming salamat at Don Lino Celle mula sa RMN New York, USA. Sapagkat Thank you until next Sunday. At thank you sa ating texter na 0918-774-4088. Thank you. Ang kanyang text, Don Lino, happy ang mga leader ng komunistang bansa dahil si Biden ang presidente ng US. Ang daya, happy ang mga Democrat, iiyak daw kayo pag si Biden na. Yan po yung ilan sa ating mga mensahe. Mga kasama, ako naman si Radyoman Lourdes Escaros mula dito sa Pilipinas. Happy Sunday, everyone! Ang mga susunod na opinyon at